Hello guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video, magme-makeup tayo. Ang makeup ng Arabic. So, yun yung naisip kong i-vlog ngayon. Since na gustong-gusto ko naman talaga siyang gawin na dati pa. Pero kasi, nag-hesitate lang ako dahil parang, kasi ano sila full pack talaga yung makeup nila. So, parang baka hindi ko siya kaya. So, let's give it a try. So, yun. So, mga bago pa lang dyan, pa-subscribe na. Pahit na rin po yung notification bell para nanonotify kayo once na may bago akong upload video. So, intro! Pasok! Yun yung napili ko kasi yung ano niya, yung shade niya, meron ako. So, para hindi na ako mahirapan, yun na lang yung ano ko, gagayahin ko ngayon. Sana magaya ko siya, guys. Kung hindi ko man siya magaya, at least kahit paano, diba, malapit-lapit ako. So, ayan, simulan na natin. 12 seconds later. Na-prep ko na yung mukha ko. Nalagyan ko na ng moisturizer. Nakapag-lip balm na rin ako. Nakapaglagay na rin ako ng contact lens. Ayan. So, yun. Wala na natin. Maglalagay tayo ng foundation. Nasaan dugyot niya na? Ito guys, nabili ko to. Dior. Ayan o. Ito yung palaging ginagamit ko pag umaalis ako. Hindi naman ako nagpo-full makeup pag umalis ako, pero tinatakpan ko lang tong mga ano ko, mga pimples ko. Ang ganda lang niya kasi yung coverage niya sobrang ganda. Ano na natin? Natin sa kasulok-sulukan para pantay talaga siya. Yun talaga yung importante guys. Para sa akin ha. Yun talaga yung importante. Yung magpantay yung foundation. Dapat bake na bake talaga siya. Ayan. So tapos na tayo. So, lagay na lang tayo ng concealer. So ito guys. Ito talaga yung paborito ko. Konti na lang siya oh. Nawala na rin yung takip niya. Nilalagyan ko na lang siya ng tissue, pantakip. Kasi ang ganda talaga nito. Ito lang yung pag pumapasok na ako, ito lang yung nilalagay ko dito. Para matakpan yung mga eye bag. So, cream siya. Maganda talaga yung ano niya. So, ilalagay lang natin sa gilid sa baba pala ng mata natin. Ayan lang, ginaganyan ko lang siya. Yan lang. Tapos, inano ko yung mga, itong mga pimples ko. So, bibake tayo. So, yung gamit ko pala yung Everbelina Matte Way Cake. Ito. Ginagawa ko lang siyang powder. Inaanong ko lang siya. Kasi maganda din. Maganda din yung coverage niya. So, mag-contour na tayo guys. So, ito yung ginagamit kong contour. Galing siya kay Shenn Rales.
So, galing siya kay Rimmel. May ano siya, Insta Duo Contour Stick. So, meron na siyang pang contour. Meron na din siyang pang highlight. Ayan, oh. So, magkukontour tayo. So, proceed tayo sa kilay, besh. Yung kilay nila. Parang wala dito yung ano ko. Yan. So, kilay is life. So, lalagay natin yung pangkilay. So, naglalagay muna ako ng mascara. Pangpaangat. Mas gusto ko to kasi para hindi na ako nahihirapan kasi makapal na yung kilay ko, guys. Tingnan nyo. So, hindi na magiging, hindi na ako maglalagay pala ng ano, ng maraming powder. Pangkilay. Powder kasi yung gamit ko, ayoko nung lapis. Yan. Yan muna yung ginagamit ko. So, ito na. Ano ba yung kilay niya? Diyos ko. Carry bells ko ba to? So, black yung ginagamit ko. Gamit tayo ng ibang ano. Ito. Black yung ginagamit ko since makapal na yung kilay ko. Naglagay na tayo. So, dito na tayo sa pinaka-crucial part para sa akin. Dahil kahit mahilig ako mag-makeup, hindi ko talaga to nakukuha. So, ito. Gamitin natin to. Nabili ko din to sa Miniso. Magkasabay sila nito. Kaya, Miniso. So, maglalagay na tayo. Diyos ko. Ano ba yun? So, ayan guys. Hirap pa. Ano lang natin, ayusin lang natin.
Para tayo yung version na ano. Parang na-demonyuhan lang ah. Oh my God! So, ayan. Okay na siguro yan. So, naglalagay din ako ng ito guys. Itong puti. Dito. So, ayun. So, ano na natin yung mga binake natin kanina. So, maglagay na tayo ng full eyelashes. Yung false eyelash na ito. Ayan guys, habang pinapatuyo natin yung false eyelashes, habang pinapatuyo natin yung pandikit, Magkano na tayo ng aking eyelashes. so tuyo na. Ayan na guys. Nalagay ko na yung false eyelashes ko. Ayan. Natatawa ko sa sarili ko. Mukha akong bakla dito. Ayan o. So, ayan. Punta na tayo. Natatawa talaga ako. Punta na tayo guys dito. Mag-blush on na tayo. Mag-blush on. Yellow. So, ang gagamitin ko ay ito. Gosh. Highlighter din. Tayo sa bibig sa ating mga lobby. So ikukontour ko muna yung lips ko. Saan na ba yung pang-contour ko? So ito. Dito kay Hey Beauty lip gloss. So, ang gagamitin natin guys ay ito. Ito muna. Yung gagawin natin pinaka-base niya. So yun guys, magpapalit lang ako para i-montage na natin to. A few minutes later. So ayan na guys, yung final look natin. Ayan na guys, sana nagustuhan nyo po yung ginawa ko. Na-achieve ko ba? Parang iba yung ginaya ko. So, like, comment, and share. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, hello, I'm Sheena. So, para subscribe, huwag niyong kalimutan, pahit na rin po yung notification bell para nanonotify kayo once na may bago akong upload na video. So guys, thank you! Bye-bye! Outro! Pasok!